kapobre, ako na pud nga ang inyong amiga nga pobre buhula na vlogger. Ako ipakita ninyo nga clip nga view diri padong sa mua. Tanawan ninyo mga kapobre kay kita jud mo ug unsa kanindot ang view sa Korea. Namuwak na ang cherry blossom diri nga naani siya sa place karsada. Nindot kay tanawon ang problema kay ako ban nangalagas na sa kay kusog manggod kay hangin at mga niaging adlaw mo nang di na kaya baga pero nindot kay ang tanawon kay daghan ka jud buwak puro buwak ang tipong kahoy at sa dahon may nakalindot diri sa kalsada kay lang itang tamnan ng mga anak yung kaadyo tanawon. Sana di mo malingaw mo ani ang video na pakita ninyo mga kapobre. Hinaut ko nga inyo kung suportahan sa mga video sa sunod. Napay mga view akong pang vlog, sunod na mga video. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga video. Sa mga wala pa makasubscribe, paliho kong subscribe sa akong YouTube channel, Pobre Bula ng Vlogger. Kung i-click po ang notification bell aron ma-notify mo sa sunod na mga video. Salamat ninyo mga kapobre sa inyong pagtanaw. 이번 정류장은 오송 신촌 마을입니다. 다음 정류장은 부산으로 서입니다. 이번 정류장은 부산으로 서입니다.
Taas sa rin nakuha eh. Papaw kay bawagan sa resultaan eh. Tanawa na to niya. Ang sa resultaan eh. Kuray ka putol. Hello Mga mga nagresulta kapobre. sa- Mga ni resulta ang lipot sa ako rin buko. kaputol. Mubo na kayo. Marami Apuray na ka po putol. nagkaputo sa parlor. Sagdi lang. Save na po sa parlor. Murag shaggy Gaan ang siya. buhok. Paminawon. Murag shaggy siya. 생일에 5만 원만 주라 5만 원. 10만 원 주면 Ay, hindot na view dali. Tanawan niya bukid lang yung tanawan niya green. Mag-una na siyang subok. Basta spring na hindot na ang bukid. Green ka, tanawan. Siya buwan na siya pinatubig sa dagat. Itabak. Murag dam. Nandun na lang ang spooky doon. Nagka Mayo na sa mga nagka-green ka na ang karoon kay ipatan ko siyang green kay mo ka na ipasulo. Nagka tulong na po summer tinag ng green ka at yung malaki. Tagaan mo sa mga pulis market na kailangan ng viewer. Kawain yung mga stress. Basta yan yung exercise na para sa nas pinakaibabaw na yung murag may kuan naghimo na sila na o kuan ganun na sa ibabaw ibon car kuan ang kuan hindi pa nagtrabaho yung ibon car na next year siguro naman hindi mo na inano-explain sa akin money makita sa ibabaw sa dong makita ang lugar din may overlooking ang makita sa ibabaw dagat ayan kanindot ang lugar na kapigri na mabuhat na nakatakot na last week na hong kuan mo itong una nakita ninyo karon nga week wala na nakatakot na ng lagod katong nakita ninyo nga naibuwak last week ko siya na dito karon niya nabuwak hindi pa ang video nanahon na dali na kaato matakot isang simana na kaingon ni diri sa mga ano doon na sa mga amazing lugar view relax kami doon na sa mga salamat sa inyo mga pagtanaw.